Pinag-uusapan po natin is managing the anointing. Paano mo nga ba mamamanage yung anointing? This is na, not just a lesson for the old Christians, even the new Christians. No? Para simula pa lang, alam mo na, na hindi na ako malulost track. Hindi na ako mawawala. Kasi I'm here, bakit pa ako aalis? No? tamang landas na ako, bakit pa ako lilipat? Or bakit pa ako magbabago ng isip? So napakagandang pag-aaral po ito. And one of the things na ma ma uh, mamamanage natin talaga yung anointing is yung word na maintenance. Medyo magkamag-anak ba sila? Okay, sabihin nga natin maintenance. Sino po dito 50 years old above? Oo, yung... Oo, yan, yan. Okay, so mga napapansin natin, no? Mahihina na tayong lumakad. Tatakbo pa kaya tayo mamaya? Makakasalo pa kaya tayo ng volleyball, no? Uh Oo, -oh. sino yung volleyball player dito? Uh Oo, -oh. salamat. Salamat. Pasalamat kayo, hindi nyo inabuta lang aking kabataan. No, hindi ako makakatakbo. Baka serving lang. Okay. Uh, basketball. Uh Oo, -oh. ano naman to related sa pag-uusapan natin? Kasi even in sports, you have to manage your, yung, yung physical natin. Tama ba? Okay, paano ba natin minamanage ang lahat ng bagay na ito? Okay? So, bago ako magbigay ng text natin, gusto ko munang sabihin, ano ba yung maintenance? even the spelling. Ang spelling, hindi maintenance. Okay? Pakita natin yung spelling ng maintenance. Ayan. So, kaming mga ma uh, oldies but goodies. <laughs> mga elderly, okay? Very familiar. At ito yung talagang tatak na ng mga elders yung word na may maintenance ka ba? Tanungin mo nga yung katabi mo. Sige, mga anak, tanungin yung mga nanay nyo, na may maintenance ka? Okay. Ano? Saan? Okay. Sa dugo. No, lahat ng dugo. FBS. Okay. Yung blood sugar natin. High blood. Okay. Sabi ni Topper, na, nabasa ko yun eh. Meron daw, ano yan, merong nagtitinda ng chicharon. Para daw mamaya, walang high blood sa sports fans. <laughs> okay, so pampabata, may pampabata mamaya. Okay, so pag sinabi mong maintenance, syempre process ng maintaining or preserving it is someone or something. Okay, pinipreserve mo kaya may maintenance para sabi niya, para umaba ng konti yung buhay natin. Uh, although hindi doon nakasalalay, I've known, uh, of course this is about God, I've known people na talaga naman lahat ng klase ng maintenance meron siya. But at the right time, that when God would call us, walang maintenance, maintenance sa Panginoon. Remember this, no? Medically speaking, yes, the doctors would always tell us, it will help, it will preserve, it will longer. Pahabay ng konti ang buhay natin. But uh, we have to believe that God is the author of life. Amen? At siya lang yung nagbigay ng buhay at siya lang din yung pwedeng magbawi ng buhay natin. But maintenance is good. Tama. Tama. Okay, hindi lang sa katawan yung maintenance. Even sino na dito may kotse na. Yehey! Hallelujah! Sino na mga kotse taas asang kamay? O ano ginagawa natin sa kotse natin? Kailangan mo ganito yung kakapal ng gulong para linisin. No, yung mga shield. No, si Benjo, pagka merong nakakasalubong na, alam nyo yung naglilinis ng windshield mo, tapos lalong dumudumi. No, no, galit na galit si Benjo. Okay, we have to maintain. And paano ba maintain? yung ating tinatawag na routine maintenance? Alam na alam to ng mga tatay. Siyempre sa kotse, no? Ini-inspect natin ano bang sira, ano ba problema. Kaya bago pa magkaroon ng problem, problema, actually, wala ka pang nararamdaman kung nag wiggle, wiggle na ba yan kung ano-ano yung hawak mo sa kotse mo, eh, nag inspect ka na. Sabi, pag, lalo na pag kayo. We do, a, we, we, do a lot of inspecting. And then, cleaning. Yan. Yeah. Yung mga ayaw maglinis ng kotse. Meron mo dito? eh, yung pabulukan ng kotse. Bagong-bago yung kotse, mukhang luma. Okay, kasi walang cleaning. And of course, yung tinatawag natin replacing parts. Okay, ito yung routine ng maintenance. And alam nyo po ba, sa atin pong buhay kristyano, we have to do a lot of maintenance. Everybody say that word again, maintenance. Okay, pasok po tayo sa ating teksto. Ang title natin is The Maintenance of the Anointing. Exodus 27, 20, 21. But before that, Tek Team, pwede bang uh, balikan natin yung Exodus 33 uli? Okay. Uh, when we started talking about the presence of God, ito yung hindi natin dapat kalimutan. Kakamiting lang po ng mga pastor, we are involving ourselves sa tinatawag nating four peace dito po sa kabite. Kaya hindi ako matend. Okay. So, patingin nga uli, Exodus 33, verse 3. Verse 3 na agad. The Lord had already provided for all His people this four piece. Also, no? So, ano nga yung four piece dyan? Okay? Basahin uli natin. Sabi dyan, Go up to the land flowing with milk and honey. But, I, uh, no, three agad. Okay, kaya pwede bang sa una ules? Verse 1. Okay. Ayan. Verse 1. Medyo palaki ng konti. Okay, pwede na. Then the Lord God said to Moses, Leave this place, you and the people you brought us up, okay, out of Egypt and go up to the land I promised on oath to Abraham, Isaac, and Jacob, saying, I will give it to your descendants. Okay? So meron na agad dito yung tinatawag ng Lord. Pag pinaalis sila, meron promise ang Lord. Sabi niyo, promise. Oh, sa ating mga Kristiyano, yun ang unang promise. You know, when the Lord would like to change your life, included lahat ng aspeto ng buhay natin, there is the promise of the Lord. That's letter P. Sabi niya, when you leave this place, pag umalis kayo sa, bah sa lumang buhay ninyo, akong bahala sa inyo. How many here, mas gusto mo yung lumang buhay? Luma na nga eh. Okay? Lahat tayo gusto natin bago. At hindi lang basta bago, promising, you know, you will be satisfied, you will be contented. And that is the promise of the Lord. And that promise may kasamang provision. Sabi niya ano yung provision dyan? I will uh, I will let you go to the land filled with milk and honey. Wow, masarap, may provision. Okay? And then protection. Hindi ka lang basta aalis. Your angels, I will be with you wherever you go. That's a promise. Continue. Verse 2, please. Okay. And I will send an angel before you to drive out the Canaanites, Amorites, Hittites, Perizzites, Hivites, Jebusites, and all the types including... Perizzites, okay. Including everything, lahat ng danger. Ando na agad yung protection. Okay, and then continue. Ito na in verse 3. Okay, yan. Go up to this land that flows with milk and honey probation, But I will not travel among you. Ito po yung nakaka, nakakatakot. Sabi niya, but I will not travel among you. For you are a stubborn and rebellious people. If I did, I will surely destroy you along the way. Mabait ang Lord. It is His character to always bless His people. Kaya provided nga for peace eh sa atin, lalo mga kasyano. Pero merong si Lord na sinabi na, I will not go with you. Bakit kaya? Ito po yung tandaan nyo. Kaya hindi tayo sasamahan ng Lord kasi we are all sinners. How so many sinners are here? Raise your hands. Both hands. Every one of us are sinners. Amen. Okay. Pero ang sabi ng Lord, gusto ko kasi mabago yung buhay mo. If I will go with you and you are going to continue with sin, makapatayin lang kita along the way. Baka hindi tayo pwede magsama. You know, God cannot compromise himself. Mahal tayo ng Panginoon as sinners. But God doesn't want to mingle with our sins. Naintindihan po natin yon, Okay? He loves the sinners. Para pong ito yung laging sinasabi, kung ang Lord ay mapagmahal, ayaw niya bang mahalin pati mga bakla? Of course not. Mahal na mahal ng Lord lahat ng tao makasalanan, including the baklas. Kaya lang, ayaw niyang magstay kayo being bakla ayaw niya magstay kayo as homosexual ayaw niya magstay kayo sa kasalanan because God loves the sinners but he cannot compromise his life because he is a holy God. Amen. Intindihan n'to natin 'yon. So pag kami nagtanong sa iyo, mahal ba ng Diyos sa mga bakla? Oo, oh, mahal na mahal. Pero yung kasalanan hindi siya pwedeng mahalin ng Dios. Okay, so let's just continue. And then uh, jump tayo ngayon sa 14. Nung sinabi ni Moses, Lord, ba't naman di mo kami sasamahan? Paano na kami? Hindi kami pwedeng mabuhay na walang Diyos sa buhay namin. And then, sabi dyan sa so 14, 14 na Jules, okay? Nung sinabi niya na, Paano naman ako, Panginoon? Sumusunod ako sa iyo. Can I just pray for my people? Diba, alam natin, leader si, si Moses. And sabi ng Lord sa kanya, bago pa tayo pong magsimula sa ating lesson, sabi niya, the Lord replied, I will personally go with you Moses and I will give you rest. Everything will be fine for you. May pangako lagi ang Panginoon. ito yung the best about God. His presence will not leave us not unless we don't like the presence of God in our lives. Okay? So, ayoko ng presensya ng Diyos. Okay? Ayoko ng nakikita yung kamalian ko. Sino sa inyo sa salamin? Parang feeling mo, gandang-ganda ka lagi. Ayaw mong maniwala, may dumi mukha mo, hindi tama ang suklay mo, baduy ang kulay ng damit mo. Di ba? Kaya nga tayo nagsasalamin. And that's God being with us. Salamin ang buhay, ng buhay ang salita ng Diyos. Okay? Kaya we love to be corrected. We love to be saved, of course, and delivered ng Panginoon sa ating buhay. Amen. So, yan po yung sinimulan natin when we were studying the presence of God mahirap umalis sa presensya ng Diyos. It is as if, sige na, wala na akong magagawa, wala na akong choice, hindi naman ganun yun eh. But here is the God who loves us so much, ino-offer niya lahat ng magandang bagay para sa atin. Okay ba yun? Gusto niyo yun? Gusto natin yung presence of God? But not all the time ay andaling sabihin na lagi akong nasa presence of God. Lagi akong mabait. Tama. Tama. Sino sa inyo kaninang umaga lang, papunta dito sa church, may kasalanan, nagkasala. Maaring pag-abot nyo ng bayad nyo, hindi kayo sinuklian, nagalit kayo. Yung katabi nyo, parang nakataas ang kamay, hindi naligo, gano'n. Tapos, ano pa, nakatapa kayo ng something, nadulas kayo, ang dami, no? You make a lot of, ang dami lumabas sa bibig mo na hindi ka aya-aya. yung maga, nagkatampuhan kayo mag-asawa, Parang ayaw nyo na mag-church, mabuti na lang nandito kayo, hallelujah. Okay? Sino pa? May na-receive na important message, and that important message ay nakakalungkot, nakakasakit ng damdamin. Ang dami talagang pwedeng tumigil sa presensya ng Diyos. Okay? And yung presensya ng Diyos, hindi po ito magkalayo sa salitang anointing. Anointing of the Lord, katulad ng mga tinuro sa atin, it's more of God's favor, blessing strength, at ano pa. Lahat-lahat na nang maisip mong kabutihan para sa buhay mo. It's the anointing coming from the Lord Jesus Christ. Who so wants anointing? Lahat tayo. Pero, paano natin i-manage? Kailangan may maintenance. So let's go to the word. Exodus 27, 20, and 21. Exodus pa rin. Okay. Sa so the message translation po, also I'm reading from Psalms 23, verse 5 and 6 sa the message. Andiyan na po ba? Okay, let's read together. Exodus 27, 20 to 21. Ready, begin. Now, order the Israelites to bring you pure, clear olive oil for light so that the lamps can be kept burning. In the tent of meeting, the area outside the curtain that bales the testimony, Aaron and his sons will keep this light burning from evening until morning before God. This is to be a permanent practice down through the generations for Israelites. And also in Psalms 23:5-6, Jen, You serve me a six-course dinner, wow, right in front of my enemies. You revive my drooping head. My cup brims with blessings. Your beauty and love chase after me every day of my life. I'm back home in the house of God for the rest of my life. May the Lord bless the reading of the scripture. Kailan po natin i-perform ang maintenance. Hindi lamang po every quarter. Okay, this is about our relationship with God. This is about our reading of the Bible. This is about our prayer life. So when we do this properly, dapat daily. Sabi mo daily. daily. Weekly. weekly. Monthly. Monthly. Annually. Annually. And even in cars, di ba? Hindi yung pag inag-inspect ka, yung ginagawa mo ng needs niya ng daily, like for example, cleaning, iba na yung needs niya ng weekly. Baka yung oil dyan, ang tawag ng change oil, whatever. Iba din yung needs ng monthly, lalong-lalo na iba yung needs ng annually. Kaya even in church, we do a lot of variety just that, uh, for the young people to come over. Kasi ang young people, ayaw nyo nang nakakaantok. Sinay na antok na. O, ba? Diba? <laughs> ayaw nyo kaya may bagsakan, may tugtugan. Paano na lang kung aalisin natin ng worship time? No? We're thinking of making our midweek service an extravagant worship time. Wow. Kaya naman, okay, uh, we're going to have a meeting also with Pastor Blesa, who else? Yung mga life class people natin. Kasi this remaining months po, we'll do a lot of varieties. Sabihin ko na, and dami po kasing young people na kailangan-kailangan makaabot po sila sa aming, kailan yon October 31, November 1, and 2 na EGR. So, kulang po yung oras ng tatlong or four lessons, right? So, beginning this first, yeah, first Sunday of October, October 6, right after the life class party, lesson one agad. Ha? Ah, paano, Pastora? Okay. Now, katulad dito, dagdagan na lang natin uli ang aircon natin bukas. Bukas na kasi mahirap bumili ng Sunday. Okay. Baka tayo magsama-sama the whole month of October, November months pala, and December. Why? Kasi we're giving the second service for those who are going to attend the life class. Okay ba yun, young people? Pero, kailangan namin ng workers, of course, doon. So, magsisiksikan lang muna tayo dito dahil ihahanda natin yung sarili natin sa mas lalong siksikan sa year 2025. Tama po ba? Okay, so hindi masyadong gagabihin ng mga young people. Ayoko din kasi yung abutin sila ng gabi sa church. No? So that the, the parents will allow them na dito tayo sa church hanggang alas 3, alas 4 lang tapos na. Naglesson na sila, na, diretso pa yung apat na lesson sa buong October, baka mabalik tayo ng November, hindi natin masabi. For, for now, okay lang po ba yan? Hindi naman masyado mainit, tama po ba? Maaga pa kasi yan, eh, di ba? Some other churches are having their services at 9. Medyo painit na yon. So, uh, ugaliin po natin gumising ng maaga every Sunday. And we're going to do this. Okay? So, para sa hapon. Ayan, yung ibang nandito ngayon, ah, wala pa yung ibang mga panghapon. No, uh, sabihin niyo po sa inyo mga kasama na pwede tayong umatin ng hapon kasi magla-life class tayo sa ha o, sa umaga magsa-service, life class tayo diretso sa hapon. Tama po ba yun? Tama po ba yun? Kasi we're doing check-ups. Even in churches, hindi pwede nyo manatili lang tayong ganito. Hahayo din po tayo. Yun ang, sa yun ang calling natin eh. Tama? Okay, darating yung time, I will actually nahayot na po yung mga young people. Sila po pumupunta sa si campuses. No, eh, some of you here, mga ibang students dito galing sa campus. Doon lang din nagsimula yung kanilang fellowship. Okay? So, how to perform maintenance, how and when, tandaan po natin, no? Dapat merong weekly, basis, monthly, bukod sa daily, ha? Importante din na may daily. Ganon din po when, daily, weekly, monthly, annually ay kailangan, kailangan. No, pagka ikaw hindi nag-church nung Sunday, ano yung feeling mo? Chini-check mo ba? Parang may namiss ako. Parang may kulang. Gano'n tayo? Even if we don't pray in the morning or in the evening before we lay down. Ako po. Eh, parang may kulang. Parang hindi pa ako makatulog. Sino sa inyo hindi makatulog at na hindi nagpe-pray? Or yung diretso na kayo. Lord, magpe-pray na ako. Nakahiga na. Hindi niya na alam kung paano siya nag-amen. <laughs> Oo, oh, yung totoo. Okay. Kasi huwag kayong mag sa gabi ng antok na antok at pagod na pagod na kayo. Pag fresh pa yung mind nyo, begin to thank the Lord. Pag nasa bahay na kayo at hindi na kayo lalabas sa 7-11 para bumili ng chichirya sa gabi, yun know, naman, nahimik kayo sa glit pero bukas pa yung diwa nyo. Tama? In that way, naalagaan natin na maintain po natin yung tinatawag nating anointing natin. Okay, so sabi ko sa inyo, tatanong niyo siguro, ano, pastora, nawawala ba anointing o hindi? Sino nagsasabing, oo. Sino nagsasabing, hindi. Ang sagot ni pastora, dapat hindi. Okay? Si Lord, hindi siya nagbibigay ng blessing tapos binabawi. Okay? Pero you have a requirement to do. Meron talagang dapat tayo, may part tayo para na-maintain ma talaga yung anointing, para na-manage ma natin yung anointing natin. We've learned so much sa ating po mga teachers, sa ating mga preachers. Unang pinakilala ni Pasora Blesa, Jesus Himself. Diba? The anointed one. Jesus Himself. Kailangan. Okay? Si King Saul. Sino natuto kay King Saul? Brother Francis. Ang pinakapogi daw during that time. Okay? Tapos si Samson. Ah, Samson. Ayun, si, si Brother Topper. Si David. At yung isang babaeng nagturo, nag-iisa si Queen Esther. You know, all these characters from the Bible, we learned a lot from them kung paano yung kailangan, kailangan na i-maintain yung kanilang anointing. Okay? Kaya lang, merong nakakalungkot. Okay? Sundan nyo na lang ako. Uh, binibilisan ko na lang. Nakakalungkot dito. There are some um, characters in the Bible that did not finish well. Maring hindi talaga sila iniwan ng Panginoon, but they themselves knew that they did not finish well. Hindi maayos yung pagtatapos ng istorya nila sa buhay. Okay, we love, we love David. Diba? Kahit nasa na sa lahat ng na-encounter niya sa buhay, sa lahat ng kamalian niya, he stood once and for all, I am a worshiper of the Lord. Babalik at babalik ako sa Panginoon. And we know that lahat sa buhay, everything na gagawin niya, he always inquire of the Lord. Lord, tama ba to? Anong gagawin ko? Luluso ba kami? Mananalo ba kami? He always inquire of the Lord. That's why he was called the man after God's own heart. Kasi lagi niyang ina-acknowledge na kung wala si Lord sa buhay ko, hindi ko kakayanin lahat ito. Okay? Anong guidelines natin? Pwede tayong mga mag-review ng konti. Okay? Sinabi ito ng ating mga preachers. We are anointed. Okay? Sabi mo, I am anointed. Pero gusto kong i-remind ang bawat isa that we are anointed not just for ourselves, but for the purpose that God has set before us. May purpose ang bawat isa sa atin. Anong purpose ni Jesus Christ? Hindi lang siya anointed, lalakad siya at siya ay minamahal ng tao. Sinusunod ng mga disciples niya, may purpose siya. Ang purpose niya, pinamuhay niya hanggang siya ay ipinako sa cross He served the world so well. Grabe. Okay? anong natutunan natin kay King Saul? So, anong guidelines, okay? I-acknowledge natin na lahat ng tao na maniniwala sa Panginoon, na maglilingkod sa Kanya, we are all called believers, we are all called disciples, lahat tayo in-anoint ng Lord. Sabi nga nung preacher natin, sayang naman yung anointing mo, hindi mo ginagamit. Parang utak lang, slightly used. Benta mo yan, malaki kita niyan. Okay? Pero anointing ng Lord, di siya binibenta. Maraming na, naiingit yung iba. There was some stories in the Bible, sabi, paano mo nagagawa yan? Bilin ko yan. Di mo pwedeng bilin yung anointing ni Lord. It is between God and us lang. Between God and you lang ang pwedeng gumamit at sabi mo sa Lord, how grateful we are sa binigay niyang anointing. No? Hindi dahil matalino ka, ay anointed yan, matalino yan. Hindi dahil magaling ka magsalita, ay anointed yan, magaling yan magsalita. Hindi dahil marami siyang followers, anointed yan. Kasi yan, magaling siyang leader. No. Kahit yung mga taong sabi natin, karamihan sa disciples na Lord, fishermen, pero sila'y ginamit ni Lord. Grabe. No, even Paul, na the worst sinner of all, ang sabi niya sa sarili niya, pero he turned the world upside down. Grabe we also need to acknowledge the working power of the Holy Spirit in our lives. Holy Spirit, kabadi-badi na kita. Holy Spirit, dapat ganun tayo. Dapat anything, anytime, how, kahit gaano sandali lang na mawala yung feeling mo, parang malihata ako, yung conscious ka that the Holy Spirit is with you. Sino dito conscious na may katabi ka? Pag nag-iisa ka na lang, are you still conscious that the Holy Spirit is with you? Okay? Yung iniisip mong walang nakakakita sa akin, walang sasaway sa akin ngayon, beware. Because the Holy Spirit never leaves us. Okay? Kaya yung conviction andyan lang. Gagawa ka palang ng mali, iniisip mo palang yung mali, gagawin mo palang akto, andyan na yung Holy Spirit. Stop! Okay? Sabihin mo sa sarili mo, stop! Okay, so that guidelines, ulitin ko, we have to acknowledge that the Lord had placed His anointing to each and every one of us. And not only that, the anointing is not just for you, but also for your purpose. And the working power of the Holy Spirit is very much needed in our lives. Amen. Amen. Ano pa yung pwede nating sabihin na natutunan natin doon sa mga bagay na ginagawa ng ating mga preachers, ng ating mga teachers, okay? Ito po yung sa mga characters din na na mention nila. Una, I only I will only share at least three to four. Una, pagka meron tayong problema, kanino tayo tumatakbo? Okay? Pag wala ng solusyon, pag naipit na ako, pag no choice na ako, okay, number one, run to God because He is our strong tower. Sabihin po natin, strong tower. Okay, sabi niya, the name of the Lord is a strong tower and good people or the righteous people come to him, run to him, and they are safe. Sabi mo, I am safe. Okay, so no need to elaborate on that. Amen. Amen. Alam po natin yan. Proverbs 18:10. He is a place of protection. God Himself, the name of God Himself is the strong tower. We never go back to sin. Kapag tayo na na, hindi dapat bukabularyo natin or language natin na wala na. Dito na ako nabuhay. Dito na ako mamamatay. Wala na. Pinamuhay ko na to. Hindi na ako makakawala. Kaninong language yun? Sa mga defeated people. Sa mga taong hindi kinakila, kinikilala that our God is a victorious God. Sa mga taong hindi nila alam yung identity nila up to now. Kung bakit sila tinawag at hinango ng Lord. Doon sa kawalan. Doon sa nothingness. Doon sa nobody. Kung hindi, you are right now. Somebody. You know why? God is bigger than you and me. Alam natin yon, amen. And even with all the problems that this world could give us, He is more than enough. He is our high tower, amen. So tanda natin yon kapag ka ayan na naman um, binubulongan na naman tayo ng kasalanan. Just go back, just go back. Alam mo yon, balik ka na. Oo, oh, oh. no kahit ka pa ng tukso, lumapit ka, wag na. So when we are pressured when we are tempted, to whom do we run again? Not to sin, but to the high tower. Spiritual power actually is found in obedience and consecration. When you go back to God, kasi yung magagawa ang buhay mo, kung hindi, makonsecrate ka uli, maayos ka uli. Hindi naman yung bumalik ako sa Lord para saan? bumalik tayo lagi sa Lord kasi paayos ng paayos. Paganda ng paganda ang ating buhay. Amen. amen. amen Number two, guard our heart. This is how to protect it. This is how to maintain the anointing. Sabihin mo, guard your heart. Okay, in one of the camp ng ating mga kabataan, ginamit nila itong verse na to. Proverbs 4:23 23. Okay, ano nga yung verse ninyo kung naaalala nyo pa? Guard your heart for everything flows from it. Okay, we have to keep vigilant. Watch over your heart. Paano ba tinitignan yung ano ba naman ang puso ko ngayon? Pagka nagagalit ka, kapag nape-pressure ka, kapag nagtatampo ka, papalik, bapa, ano yan, papalik na sa si isip mo, ganito gagawin ko kasi nagtatampo ko. Okay, pangangatawan ko yung pagtatampo, pangangatawan ko yung galit ko, pangangatawan ko yung mag-isolate ako, lahat na lang pangatawanan mo, sige, ikaw din naman yung talo watch your heart, guard your heart. Kapag nakaramdam ka ng, bakit parang hindi ako pinansin? Ay, baka naman talagang hindi lang ako napansin. Hindi lang ako nakita. Di ba tayo masyado tayong mga temporitis? Lahat ng sakit ninyo. Doon tayo na pride. O lahat tayo doon bumabagsak sa tampo. Sino mo hindi dito hanggang ngayon? Hindi na bati ng siya leader birthday niya. Hindi mo alam, surprise pala. Wow! Oo. Gusto nga yung surprise, di ba? No? Yung hindi ka muna babatayin mo, babatayin. Babatayin mula umaga hanggang 12 midnight. Hindi. Mga ano naman, 11.59. Tapos yung huling second na isang segundo na lang binati ka rin. No? Oh, lusot. malamit kasi tayo, nakakalimutan natin, di ba? Oh, nakalusot ako. Tapos kung talagang na-late, kinabukasan pwede pa naman bumati kasi sa leader. Huwag ang ano. <laughs> Kinalimutan talaga yun, eh, no? Cell leaders. May I know the cell leaders here? Sino sa inyo memorize yung birthday ng mga cell members nyo? Ako memorize ko. Meron ako mga cell members na dalawa birthday, si Chona, July, tsaka 30. O, oh, kaya nyo yun? Di ba? Kayo, minsan, uh, yung ay, alam ko birthday mo, September 31. Wala naman 31 yung September. O, oh, alam ko birthday mo, October 30, you know, 31 naman yung isa. Okay, welcome po. Tuloy po kayo. Ayan. Okay. So we're talking about maintenance of our anointing. We're on point number two. Okay. So sabi dyan ulit sa ating Proverbs 4.23, guard our emotions and, and decisions. Everything we do flows from it. Ito pa, choose your words and friends. Bakit pinagsama to? Kasi yung mga friends mo, marami silang words na tinuturo sa iyo. Di ba? Paano ba kayo na influensyahan sa kaibigan? So pinagsama na lang natin. Choose the words and also your friends. Kasi they make a difference in your life. Oo, oo magkakamukha na ang mga magkakaibigan. Tama ba? Sino magkatabi dito magkaibigan sila? Okay. Magkamukha na kayo. Tignan niya si Gay. Baka magkamukha na talaga kayo. Okay. I learned something from David. Si King David, mahal na mahal natin, di ba? Pero paano niya nakalimutan na i-guard yung heart niya, i-guard yung kanyang, or i-maintain yung anointing. You have not to be lazy like David. Si King David damad, opo, oh sino dito? Ang sarap matulog. Talent niya yung matulog. Nung bata pa kayo, pinapatulog kayo ng mga magulang nyo. Tama, ayaw nyo. Pikit-pikitan lang. Yung hanggang elementary days yan. Uh, high school, eh, wala nang excuse kasi nasa school na yan, eh, hindi na sila pinapatulog ng parents. I'll wait till you be mature. Pag wala ka ng oras matulog. sa so, sana nung bata ako, dinamihan ko yung tulog ko. Pwede ba yon? Pero iba kasi yung laziness sa tulog. We need to sleep at least eight hours. Pag matanda ka na, minsan 4 na lang, kalahati na lang eh, no? Kaya maya-maya, antok-antok yan, mga matanda. Alam ba nating lahat yung people, let me, let me talk to you right now. Alam nyo ba kung bakit nagkasala si David? Paano? Okay. Ang mga hari po nung panahon nila, dapat paghari ka, ikaw ay lalaban sa gera. Dapat alam mo, may paparating na kaaway. Dapat alam mo yung atmosphere kasi lagi kang nasa two-age war. Kaya lang si David, sa sobrang tinamad po eh. Imbis dapat, sabi sa Bible, dapat nandun siya sa laban, sa gera. Kaya lang ginawa niya, lakad-lakad na lang dun sa rooftop. Ayan tuloy, sa katamaran niya, nakakita o, tuloy siya na hindi, dapat makita. Alam nyo na yon. Doon niya po nakita si Bathsheba. Okay? Kaya alam nyo, yung katamaran, totoo naman yun, um, ay yung tawag sa science, kapag ikaw ay pagmalamig, tutulog-tulog ka lang, nag-hibernate ka lang, okay, no? Alam nyo, baing katapan, katamaran, eto po, real talk na lang po tayo. Kapag ka-idol na po yung mind mo, kabataan, paano maging idol ang mind? Kung walang iniisip, lahat pwedeng pumasok sa isip. If you are not productive, pag walang laman yung isip mo, kailangan ka mag-produce, kailangan mo mag-excel, kailangan mo madagdagan yung knowledge mo. Pag nawala na yung mga bagay na yon, empty na. Kahit ano na, pwede nang pumasok sa mind. Kaya hindi lang katamaran yung nag, tinatamad ako magpumasok, ay, ay, common language. Wala naman kaming gagawin. Magkwekwento lang naman yung teacher ko. <laughs> okay? Ayokong pumasok, ma. Oh, gagawin mo, inaantok pa po ako, tutulog ako. Pero yung tulog mo, gusto mo lang mag-daydreaming. Gusto mo lang ipagpatuloy yung naputol mong pan pangarap. Di ba, no? Hindi lang po yung people ang mga nangangarap ang ah, natutulog. Pati po matatanda. Okay? So, let's guard our hearts. Sabi kanina, paano natin i-maintain yung ating anointing? I-guard natin yung puso natin. Baka kung ano yung pumapasok dyan, at in-entertain -e natin ng sobra-sobra. Okay? Hello? Okay? And, of course, the last thing that we have learned, we have to spend time doing things that will build you up spiritually. Attend-attend ng mentoring. Yan, yan. Attend-attend ng cell group. Okay? Tingin-tingin minsan, pag wala ka, ay, ang dami kong oras. Ang dami mong balang oras, kaya ang dami-daming pwedeng mapanood to build you up. No? Huwag lang kung ano-ano yung papanoorin ninyo, ha? Ay, eh, sabi niya, ano, maganda daw panoorin yung movie na to. Yung Netflix, ganito daw po yung panoorin. Everything that builds you up, dun mo ilagay ang katawan mo, ang puso mo. Okay? Uh, na magbago pa magboyfriend si Benjo at saka si Sister Babylin. Sinasabihan niya lagi 'yon yun si mama si, at si Babylin, crossword, ano? Crossroad ng crossroad dyan. Ano po yung crossroad? Oo, bukod po sa inaatinan dito sa church, yun po ay ang uh, fellowship ng mga young professionals. From Dulos din naman po yon Okay? So up to now, nanonood ka pa rin, no, Baby Lynn? Oo. Kasi sayang yung oras. No? Pag wala, or, ay naku, ano na lang gagawin ko? Yung mga nanay, Uh, ay, hindi, magpapaturo ako ng ano, magpa-bake kay Sister Mary Grace. ako mag, magluto ng pansit, <laughs> palabok. Ano pa mga niluluto niya? Ano pa pwede niyong gawin? Ay, ano naman tayo? Um, lokwacha tayo. San kayo pupunta yung people? Wala nga, sports, sports. Minsan ko lang nabalitaan, gumana yung sports, sports. Tapos nawala na uli. Badminton, badminton. Tapos wala na uli, no? Parang ano lang, try lang natin. Hindi naman consistent pa Jim Jim. Mas pa Blesa, medyo natatagalan na. Hindi pa nag-gym -gy uli. Yung mga bagay that would build you up, doon kayo mag-concentrate. Pero yung mga bagay na magpapa down sa inyo, hinihila kayo sa katamaran, hinihila kayo sa pagiging unproductive, huwag na kayo sumama. Ano-ano yon? Give example. na marami siguro yan, no? Pero sa ano yung mga pinupuntahan namin na dapat pala hindi? Alam nyo na yon. Okay? No, ay, ang laki ng sobra sa baon ko. Ang tayo. Saan tayo? Saan? Ah, ukay. O, oh, ukay. Maganda naman yun sa kanya, ukay. Yung iba sa inyo, milk to dito, milk to doon. Ah, saan pa? Jay ko dito, Jayco doon. Palaki na palaki yan. Coffee bean dito, coffee doon. Coffee project, coffee project. Palaki na palaki. Ano yung, saan ka lilipat? Ano? Ay, hindi ka pa lilipat? ba, Christian? Hindi ka pa Okay. Puntahan niyo siya kasi malayo siya. <laughs> okay? Magsa-sandwich magsa lang. Pupunta pa kay Christian. Ahem, ahem. Okay. Hindi kasi, pastora, dapat ano naman kami, matuto kami ng fine dining. May si Ate Chona. Yung nakaayos naman yung damit namin minsan. Mukha kaming tao. Oo. Oh, oh. Yung professional especially, yung hindi marunong mawawak ng kubyertos dyan. O yun, sama-sama kayo minsan doon. Ano yung kubyertos? Spoon, fork, knife, big spoon, small spoon, yung pang, pang soup, whatever. Huwag na yung ano, yung pang kilay is life. Yan. O sinong gusto gumanda kilay? Pumunta kay Pia. Sino pa? Kay Pia. O. Gustong-gustong nila yan. Pasensya na po kayo. Tayo mga tatay. Turuan nyo kaya yung mga young professionals, yung malapit na mag-asawa, turuan nyo, tawagin nyo sila sa banyo, turuan nyo magtubero, mag, mag ng ilaw. These things that would build you up. Tama po? Kasi asan na yung mag-asawa dito, taas ang kamay. O oh, ayaw magtaas ang kamay. Mag-aasawa, brother. Sabi ko, yung magpapakasal pa lang. Si Eugene, no, tumaas ang kamay. Kasal <laughs> ka na eh, okay? Kasi nowadays, yung ating mga young professionals, ang alam nila sa computer works, okay, uh, ang kanilang mundo ay punong-puno ng kaprofesyonalan. Pero nakakalimutan yung, yung mga bagay na importante sa ating daily life, no? Marunong ka na magluto, Shai? Nox, okay. Yee. Okay, sino pa matalong dito? Marunong mag, magpalit man lang ng bumbilya, marunong. Bakit naking QO po kayo? Kaya ba tinatanong ko? <laughs> Tubero. Tubero ba tawag doon? Yung kahit anong problema sa konti lang na pumutok lang yung ano. Ano ba pumutok? <laughs> yeah. Hindi, yung gano'n. Yung nasa cube, ang tawag doon. Hindi ko alam yun. Mga fuse. Paano magpalit ng mga gano'n? Ay, nako. Okay. These things are practical. Pero may mga bagay po na kahit practical, dapat bumubuo ng ating pagkatao. Things that would build you up spiritually. Again, let's go back. Samahan mo yung mga tao na dadaling ka sa Lord. Yung maglilingkod sa Lord. Yung ma-excite -e ka laging yung kausap mo, laging may word of God. Kesa dun sa pagkasama mo, laging may bagong, ano yun, lingwahe. Ano yun? Shelly Ano yun? Shelly <laughs> bago-bago. Hindi ko maintindihan. Oo. Grabe, no? A group of low people, ano, low students, yata yun, biglang nagsalita niya. Sige ano yun? sinabi niya. Okay, anyway. Okay, ano pa pwede nating matutunan? Number three, stay humble. Everybody say, stay humble. Stay humble. Yung floss ni King soul, ito hindi niya matanggap na someday meron lang papalit sa kanya. Mayroon alang mga tao, pagka meron lang nakikita ang bagong umuusbong na magagaling, iniirapan, hindi pinapansin. Dito sa grupo niyo, sa tech team, both, ha? Yung mga tao sa tech team, yung mga tao dito sa sa music, sa worship team, pag may nakita, ay, ang galing niya. Hmm? Bago lang yan, eh. Ha, mga ganyan. And the same thing with the leadership of the church, po. No? Dapat marunong tayo mag-humble down. Yung pag-humble down, hindi ibig sabihin, eh, lagi na lang, sige, palusutin, or, anong mo yun, ang laki-laki ng puso mo sa mga bago, you also need to have your wisdom. Pag hindi pa time, hindi pa time. So, hindi lang mag-humble down yung mga dating leaders. Dapat marunong ding mag-humble down or maging humil, okay, ang mga potentials ang mga umuusbong ng mga leaders. Kung sa puso mo ay hindi mo kayang tanggapin kung ano ka right now, may problema ka sa humility. Okay? So, tingnan lang natin. Bawa, nakita niyo ba mag-drum si Luke kanina? Lux No? Si Luke na dating walang kamalay-malay. Ngayon <laughs> may malay na. Grabe, no? Kinakabahan ako. Ewan ko, wala pa yata si Sister Chris kanina. Kasi ako nung una pong nagda-drum si Kuya Ino, yung tumatalsik-talsik pa yung drumstick, ako kinakabahan. Ngayon, pag nakikita ko si Luke, hindi ako makapag-concentrate sa worship. <laughs> kinakabahan ako kay Luke. Pero grabe, yung galing ni Luke. Palapakan naman natin si Luke. Hallelujah. Okay. At grabe, eh di ba ikaw, kinakabahan ka, no? Oo, Jerry, kinakabahan siya. Pumunta pa siya sa tapat ni Luke. Oh, talaga ang tamang puso ng leader. Amen. Hindi yung galing daw. Second voice, second voice po. Mali naman. Sintunado naman. Ako lahat na lang, sinabi. Okay? Ang problema ni King Saul, nung narinig niya na si David, na si King Saul ay pumatay ng isang libong ano tawagan? Tao, man. Okay? Pero si David pumatay ng 10,000. Samson di rin nakawala. I am the mighty man of God. Ano pag may bumati lang sa'yo, ano galing mong magsalita? Ang pagaling talaga ako, speaker. Well, ganun magsasalita yun. Di, si Lord po yun. False <laughs> humility naman yun. No? Pag sinabi, ang galing nyo pong magturo. Si Lord yun. Si Lord, si Lord nagturo. Ikaw nga yun eh. Oo, ikaw yun. Ah, andyan lang si Lord sa presensya mo. No? Ano pa? Sino pa mayabang? Sa Queen Esther, sino mayabang? Baka sabihin ni Ate Rilly, hindi ko siya Get wala naman problema kay Queen Esther. Okay, mayabang si naaman. Hindi kasi siya bide, no? Pero very humble si Mordecai. Bakit very humble? Dapat may access na siya sa Queen eh. No, pamangkin ko yung Queen, si Esther. Hindi mo ako dapat ginaganito. Pero hindi. Inintay niya yung oras niya for him to shine. Kayo din. Darating yung araw mo, you will shine. Darating yung araw mo, ikaw na yung leader. Darating yung araw ikaw na yung pinaka na posisyon na nandito. Kahit sa church, kahit doon sa sa office mo, or kung saan ka man dali ng Panginoon, but you need to learn how to wait for the right time. Remember who you are, you no know, even when others taunt you. Ibig sabihin po yung kahit sa iyong victories, even in all your yung tinatawag na failures mo, dapat alam mo hawakan yung puso mo. Okay? No Who you are. That is staying humble. In 1 Peter 5 45, Sabi jan, when God, who is the best shepherd of all, comes out in the open with this rule, he'll see that you've done it right and command you lavishly. And you who are younger must follow your leaders. But all of you, leaders and followers like, are to be down to earth with each other. For God has had it with the proud, but takes delight. in just plain people. Amen. And lastly, anong natutunan natin? Number four, always remember your purpose and always call upon the name of God. Yun sa story ni Samson, di ba? Nagkamali na siya. Okay. Pero yung pagtawag niya, katulad ng tinuro sa atin ni Kuya Topper, gusto niya lang sana, um, wala na siyang mate. Ang prayer niya sa Lord, Lord, Bigyan mo ako ng strength. Lord, remember me. Tama naman yon. Remember whom you are going to to call on pagdating ng panahon. Sabi niya naman, Lord, remember me. Lord, alalahanin mo naman ako. Pero kaya lang doon sa prayer niya, mayroong konting para sa kanya. May natira para sa sarili niya. Lord, gusto ko lang makapagiganti. Okay? Ang sabi ng Lord, vengeance is the Lord's. It's not ours. Pero kung sinabi niya siguro, Lord, balik mo lang yung mata ko. Okay, itutuloy ko yung purpose ko. Pero, alam nyo, pag binasa nyo yung story ni Samson, maa-amaze ka sa kabutihan ng Diyos. Sa lahat na nangyari sa buhay niya, alam mo, naniniwala ako na nakita, nakita ko yung purpose niya na gawa. Bakit? Kasi ang sabi sa Bible, verse 28 and 29, Samson reached out to the two central pillars that held up the building and pushed against them, one with his right arm, the other with his left, saying, let me die with the Philistines. Samson pushed hard with all his might. The building crashed on the tyrants and all the people in it. He killed more people in his death than he had killed in his life. Ano ba yung purpose ni Samson? Okay? Kalabanin yung mga taga-Philistine. Ang daming-daming pangyayari sa buhay niya. Nakala ng ibang tao, mali eh. May pagkakamali si Samson eh. Alam niyo ba, a lot of time people will point at you. Sabi mo, mali naman siya. Dapat ganito siya. Dapat, dapat inisip niya muna bago niya ginawa. Hindi natin nakikita na in all these things, God is at work. Alam niyo yun? May mga maaring, may pagkakamali tayo sa buhay natin, may mga failures tayo. But at the end, if we acknowledge God in our lives and call upon Him and, uh, and tell Him, Lord, Just remember me. Grabe, yung pinatay daw niya nung kamatayan niya more than mas marami sa napatay niya nung buhay pa siya. He served his purpose. Yung lang tanungin natin sa Lord, Lord, kumusta yung anointing ni Samson? Okay? Sa Judges 'yon makikita natin din 'yon. Judges I mean 16 29 and 30. Maraming bagay tayong pwedeng matutunan doon sa mga characters sa Bible. Kung paano nila inalagaan ang kanilang anointing. Okay? Walang taong sasabihin sa Lord, di ko kailangan ng anointing oh, No. Lalo na sa sitwasyon sa buhay natin ngayon, ang daming pwedeng all of a sudden mawawala tayo sa Panginoon. Ang daming circumstances, ang daming nangyayari sa buhay natin na bakit ba kung kailan ako napapalapit sa Lord, ganito naman yung problema. Ganito naman, side by side, di ba? Sa harapan ko, sa likod ko, ang daming kumukutya. Kung kailan ako naglilingkod sa Lord, saka ako ang daming naririnig ng mga reklamo. Nung no, hindi ako naglilingkod sa Lord, wala lang. Parang mas gusto nilang masama akong tao. Meron bang ganon? No? Pero nang inaayos ng Lord yung buhay mo, ang daming ganun. Daming chika. Chika ding, chika ding. Okay? kailangan po natin i-protect yung anointing na ipinagalob sa atin ng Lord. Kahit sabihin mong napakabait ng Diyos, kahit sabihin mong di tayo iiwanan ni Lord, He will never, never leave us na no forsaken. Ano lang ang pwede natin gawin? When you are given an opportunity to shine, shine! Sayang yung anointing, use the anointing. Hindi pwede sabihin mo, wala akong ganito, hindi ko kaya um, inadequate, ano pa, mahina ulo ko, mapurol. Bobo -bo ako, sorry for saying the word. Minsan, ganun tayo, pero hindi naman kasi ikaw ang kumikilos lang. Ano mo, when the Lord gives you the blessing, sabi niya, He overflows, yung, yung cup daw natin, it overflows in, Grabe yung Psalms 23 verse 5. He anoints my head with oil. And that's why surely goodness and mercy will follow me all the days of my life. Ang ganda ng translation kanina na dun sa the message. Sabi niya, You serve me a six-course dinner right in front of my enemies. Alam mo yung mga taong naiinggit sa anointing mo, mas lalo silang maiinggit for how God can bless you. Kasi hahainan ka daw ng Diyos na six-course dinner in front of my enemies. Yung mga taong kukutya at patuloy na kumukutya sa iyo, patuloy kang dinadawn, patuloy kang chinichika." Right before their eyes, pakikita ng Lord sa kanila kung ka kakabless. Amen. Ang sabi pa dyan, my cup brims with blessing. Your beauty and love, ito yung presence ng Lord. Your beauty and love chase after me every day of my life. One good thing if we decide to always go back to the Lord. Kasi why always? Kasi hindi naman humihinto ang problema sa buhay. Tama ba? Hindi humihinto every day my challenge. Pwede pa sa umaga, sa hapon, sa gabi. Ang daming challenge sa buhay. Pero ang ganda nung sinabi ni David dito, I'm back home in the house of God for the rest of my life. Amen. I pray and I declare that yung motive natin every day as we come before the Lord, katulad din itong kay David, Lord, bumalik ako sa iyo at hindi na muli ako aalis sa piling mo. Would that be a great desire? Would that be a good prayer for all of us? Amen. time to tumayo. Sige so, gusto ko magkaroon tayo ng isang napakagandang agreement with the Lord, no? Na sabihin natin sa Panginoon, Lord, from this time on, ipoprotect ko yung anointing na ipinagkaloob mo sa akin. Kung kinakailangan magbawas ako ng friendship ko sa Facebook, kung kailangan ma malinis ba? Kasi dumi na po ng lahat ng bagay na offer ng mundo. Even the Facebook. Kung pwedeng kailangan, linisin natin laman ng mga applications natin. Linisin natin. Ultimo yung mga naging kaibigan natin na wala nang naitutulong. Na alam natin na unti-unti, hinihila lang tayo pababa. Unti-unti natin. And just be courageous. Just be brave enough and tell the whole world yung mga kaibigan nyo na akala mo kaibigan mo pero Hindi pala. Just be brave enough. Say, my oh, Lord, I'm going to stay true with you. Iwasan ko yung mga bagay na hindi nakakatulong sakin. Nakaka sa akin. Yung nakaka-confuse sa pag-iisip ko, yung nagko-compromise tuloy ako. Ano mo ba yung compromise? Yung, sige na, okay lang naman. Wala namang masama doon sa pinapanood ko, sa mga ginagaya ko. This time, i-protect natin yung anointing ni Lord. Kaya hindi natin maramdaman yung totoong blessings kasi ang dami nating pinapasok na kasalanan sa buhay natin. Dapat wise na tayo, wise as a serpent. Alam na natin kung sino yung mga tao na hindi nakakatulong sa buhay kristyano natin. Alam na natin yung mga activities na lalo lang nagpapalayo sa atin sa Panginoon. Ano ba yung mga activities na yun? Anyway, if the Lord says that you need something, He will provide that need. Kung alam ng Panginoon na may kailangan siya sa ganitong area ng buhay niya, God knows it. Hindi maramot ang Diyos. Kaya niyang ipagkaloob anumang bagay na ididesire ng puso mo. As long as you please God in everything that we do, in everything that we thought of, that we think of. At kakasihan po tayo ng banal na Espiritu Santo. The Lord promised that He will never, never leave us nor forsake us. The Lord promised that He will fill your cup with oil. Nung dumating po yung pagkakataon na inutusan ng, ng Panginoong Heso Kristo yung ten virgins na ingatan mo yung lampara mo, kailangan lagi kang puno ng langis. Meron po doon tinatawag na foolish virgins meron ding wise. Yung mga wise, hindi nila kinakaligtan. Dapat, yung lamp nila punong-puno ng oil. Ito po yung sinasabi kanina sa Exodus, yung verse natin. Keep this light burning. Paano magkikip light burning kung ang lampara mo ay ubos na? Naubos na ng mundong ito. Naubos na ng maaring kompromiso sa pamilya, sa kaibigan kompromiso sa mga gawain. Ang mga Israelites nag-decide, sabi nila, this is a permanent thing, a permanent practice throughout the generations of Israel. Ganon din po sa atin si David nag-decide, I will be in the house of the Lord forevermore. Now, in our generation, in this generation na andito tayo ngayon, we have the accountability to have this anointing kept burning deep down within our souls. Amen. Kung gusto natin that we will participate in the great harvest, we can do that. Yung team po natin ngayon, napakaganda sa ating sports fest. Hindi lang tayo maglalaro. But this is a chance for us to win families after families. We will do it again. Yung ine-enjoy ng pamilya nung unang panahon na ginagawa nila together, just like this playing sports fest together. We will all bring back now all these things that gives glory to our God. Kailangan pong ibalik natin. How do we do this? We keep the light burning. We kept the anointing. As every head's bow and every eye's closed, please, no looking around. Kung nakita niyo po na ang buhay niyo ay medyo nawawala ako sa Panginoon. Medyo ang, ang cold, no? ang lamig-lamig ko sa Panginoon. Kung nararamdaman niyo na may mga pagkakataon pa na maraming bagay, maring tao, circumstansya, ang umaagaw sa buhay mo para makapag-concentrate ka sa Lord. Para talaga maibigay mo yung buong puso mo sa Panginoon. This time you ask God, Lord, remember me. Katulad ng sinabi ni Samson, Lord, remember me. Alalahanin mo ako, Panginoon. Gusto ko pong patuloy sa anointing na pinagkalob sa akin. Meaning po, all the spiritual blessings, all the the different kinds of blessing ay mapa sa aking buhay upang magawa ko yung purpose mo. Hindi lang tayo nabubuhay para sa sarili natin. Nabubuhay tayo para sa ibang tao. And that is our purpose. Yung purpose natin na may mga taong maligtas yung pamilya natin na hindi paligtas, mga kaibigan natin, kamag-anakan natin na hindi paligtas, your purpose is to share the good news of salvation to them. Every one of us are needed in this purpose. The real purpose why we are all here being saved by the grace of God is for us to be used by God also so others will be saved. Amen. Tayo po'y manalangin. Panginoon, patuloy ka namin allow na mag, magpatuloy na bigyan kami ng anointing mo sa buhay namin. Upang, Panginoon, yung purpose mo sa amin ay magana, Panginoon. We all believe that we all have the ministry of reconciliation. Gawin mo itong laging sariwa. Always fresh love. Always fresh anointing of the Holy Spirit. Always fresh revelation of this purpose, Panginoon, sa aming buhay. At kaya po kami nandito ngayon, nagsama-sama. Kasi yun ang purpose mo, Panginoon, upang ipaalaala sa bawat isa sa amin na kami binigyan mo ng napakagandang buhay upang maging blessing hindi lamang sa aming sarili, hindi lamang sa aming mga sariling pamilya, kundi para sa ibang tao, O oh Diyos. Kasi ikaw mismo, Panginoong Jesus, ay namatay para sa sandibutan. Maraming maraming salamat, Lord, for keeping the light burning, Lord, inside and outside of our lives, oh God. Lord, keep us shining. Let the light keep on burning and burning and burning throughout all generations. Father, we bless you. We thank you, Lord. We give you our worship. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Pwede natin palakpakan si Lord. Sige. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Nakaupo po tayo.